Ang pagkain natin ay makakapagbigay sa ating katawan ng mga bagay na magagamit natin para sa ating paglaki, paglikha ng mga bagong tissues, at pagsasaayos ng mga nasirang tissues sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Nakakapagbigay din ito ng energy na kailangan natin sa lahat ng mga gawain natin sa pang-araw-araw. Nakakatulong din ang pagkain na ito upang mapanatili natin ang homeostasis o ang stable internal environment sa loob ng ating katawan ang ating digestive system, ang ating pag-aaralan. Kasama ako si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo na agama teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Ang ating katawan ay may mekanismo upang ang mga nutrients mula sa mga kinakain natin ay makuha at maabsorb ng ating katawan. Ang mga nutrients ay tumutukoy sa mga substances mula sa pagkain na makakapagbigay sa atin ng raw materials at energy na kailangan ng ating katawan upang maisagawang iba't ibang bodily processes. May anim na pangunahing nutrients na kailangan ng ating katawan. Ito ang carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, at tubig. At kapag ang mga nutrients na ito ay nagamit na ng ating katawan upang makakuha ng energy, ang dami ng energy na na-release ay masusukat gamit ng unit na calorie. Ang calorie ay ang dami ng energy na kailangan upang mapataasan ang temperature ng 1 gram ng tubig sa 1 degree Celsius. Sa human nutrition, ang mga scientists ay gumagamit ng unit na calorie na may capital C upang sukatin ang energy na mayroon sa ating pagkain. Ang 1 calorie ay katumbas ng 1 kilocalorie o 1,000 calories. Ang ating katawan ay kailangang makakuha ng tiyak na bilang ng calories bawat araw upang maibigay ang energy requirements ng ating katawan. Ang arawang pangangailangan na ito ay nakadepende sa level ng physical activity at maging sa edad. Sa tulong ng digestive system, makukuha ng ating katawan ang energy at nutrients na ito mula sa pagkain. Ang system na ito ay may tatlong pangunahing function. Ito ay responsible sa pag-breakdown ng pagkain sa mga molecules na magagamit na ng ating katawan. Ikalawa, ang mga molecules na ito ay maabsorb ng dugo at maipapadala sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. At panghuli, ang mga dumi ay may eliminate o maalis mula sa ating sistema. Ang digestion ay ang proseso na kung saan ang ating katawan ay nabe-breakdown ang mga pagkain sa mas maliliit na nutrient molecule. May dalawang uri tayo ng digestion. Ito ang mechanical digestion at chemical digestion. Sa mechanical digestion, ang pagkain ay physically na madudurog sa mas maliliit na piraso ng pagkain. Sa kabilang banda, ang chemical digestion ay gumagamit ng mga chemicals na likha ng ating katawan upang madurog ang mga pagkain sa mas maliliit na chemical building blocks. Sa video lesson na ito, titingnan natin ang ugnayan ng dalawang proseso na ito sa iba't ibang organs ng digestive system. Matapos madigest ang ating pagkain, ang mga molecules na ito ay handa ng matransport sa buong katawan. Ang absorption ay ang proseso na kung saan ang mga nutrient molecules ay dadaan sa wall ng digestive system papunta sa ating dugo. Ang mga materials na hindi naman maabsorb ng ating katawan ay sasa ilalim sa proseso ng elimination bilang dumi. Ngayon alam na natin ang basic processes na ginagawa ng digestive system, atin naman pag-aralan ng iba't ibang organs nito at simulan natin ito sa bibig o mouth. Malagang tandaan na ang parehong mechanical at chemical digestion ay nagsisimula sa ating bibig. Ang ating laway ay may mahalagang role na ginagampanan sa parehong uri ng digestion na nagaganap sa ating bibig. Sa loob ng ating bibig matatagpuan ang mga ngipin. Ang mga ito ang magsasagawa ng unang bahagi ng mechanical digestion. Ang ating ngipin tulad ng incisors ang siyang puputol sa pagkain sa mas maliliit na piraso. Ang canine naman ay mga patusok ng ngipin na magagamit natin upang mahiwa ang mga pagkain. At ang molars at premolars naman ay magagamit para madurog ang mas matitigas na pagkain. Matapos magawa ng ating mga ngipin ng unang bahagi ng mechanical digestion, ang ating laway na mula sa mga salivary glands ay magagamit upang mabasa ang pagkain upang matulungan itong dumula sa ating digestive tract. Halos kasabay ng mechanical digestion, ang chemical digestion ay gumagamit ng ating laway na nagtataglay ng enzyme na tinatawag nating amylase. Ang enzyme na ito ay may kakayahang mabreakdown ng starch na isang uri ng complex carbohydrates sa mas maliliit na sugar molecules. Marami tayong may encounter na enzyme sa digestive system. Ang enzyme ay isang uri ng protein na nakakapagpabilis ng chemical reaction sa ating katawan. Ang ating katawan ay nakakalikha ng maraming uri ng enzymes. Mahalagang tandaan na ang mga enzymes na ito ay may tiyak na chemical shape at ang mga hugis na ito ay nakakatulong sa pagiging specific ng enzymes sa mga chemical reaction na magiging bahagi nito. Ang mamasamasang kumpol ng pagkain mula sa ating bibig na tinatawag nating bolus ay itutulak ng ating dila papunta sa ating lalamunan. Ang lalamunan o pharynx ay nakadugtong sa dalawang tubo, isa para sa daanan ng hangin o trachea at ang isa naman ay para sa daanan ng pagkain o esophagus. Upang maiwasan ang pagpasok ng pagkain sa trachea na magre sa pagkasamid o mabulunan, ang unang bahagi ng daanan ng hangin o larynx ay naharangan ng epiglotis na nagsasara kapag lumulunok tayo ng pagkain. Ang bolus ay dadaan ngayon sa ating esophagus. Ito ay isang muscular na tubo na nag-connecta sa ating bibig papunta sa ating sikmura. Ang esophagus ay nalilinyahan ng mga cells na lumilikha ng mucus na makakatulong upang mabilis na dumulas ang pagkain papunta sa ating sikmura. Sa katunayan, ang pagkain ay itatagal lamang ng halos 10 segundo sa ating esophagus. Sa puntong pumasok na sa esophagus ang pagkain, ang peristalsis o ang wave-like contraction ng mga smooth muscles ng esophagus ay makakatulong upang itulak ang pagkain papunta sa ating sigmura. Matapos ang esophagus, ang pagkain ay tatanggapin ng isang J-shape na organ na tinatawag nating sigmura o stomach. At habang tayo ay kumakain, ang ating stomach ay nage-expand upang matanggap lahat ng ating kinain. Sa ating stomach nagaganap ang halos lahat ng mechanical at maging ang chemical digestion. Ang mechanical digestion sa ating sikmura ay naisasagawa sa tulong ng tatlong malalakas na layers ng smooth muscles. Ito ang longitudinal layer, circular layer at oblique layer. Ang mga muscles na ito ay nagkocontract upang matulungang maihalo ang pagkain sa fluid tulad na makikita natin sa isang washing machine. Ang chemical digestion sa stomach ay nagaganap kapag ang dinudurog na pagkain ay hahalo na sa mga digestive juices. Ito ay isang fluid na likha ng mga cells na nakalinya sa lining ng ating stomach. Ang digestive juice na ito ay nagtataglay ng pepsin. Ito ay isang enzyme na siyang magdadigest ng proteins mula sa ating pagkain sa maliliit na chains ng amino acids. Ang mga amino acids ang sinasabing building blocks ng ating mga proteins. Nagtataglay din ng hydrochloric acid ang ating digestive juice. Ito ay isang strong acid na kailangan upang mapagana ang pepsin at upang mapatay ang ilang mga bakterya na sumama sa ating pagkain ang lining ng ating sikmura ay lumilikha ng mucus upang maprotektahan ang mismong lining nito sa asid. Bukod pa riyan, ang mga cells sa ating stomach ay agad-agad napapalitan kapag ito'y nasira o matanda na. Ang ating pagkain ay mananatili sa ating sikmura hanggat ang lahat ng solid materials ay nadurog na sa isang liquid form. At matapos ang ilang oras matapos tayong kumain, makukumpleto na ng ating sikmura ang mechanical digestion at ang ating pagkain ay magiging isang thick fluid na tinatawag nating chyme. Ito'y i ng ating stomach at tutuloy sa susunod na bahagi ng ating digestive system. Ang chyme ay papasok sa ating small intestine. ito isang muscular na tubo na may haba na umaabot ng halos na 6 na metro at diameter na umaabot naman ng 2 hanggang 3 sentimetro. Dito nagaganap naman ang karamihan ng chemical digestion at absorption ng nutrients. Ito'y binubu ng tatlong bahagi, ang duodenum, ileum at jejunum. Ang malalikwid na pagkaing papasok sa small intestine ay hindi pa ganong nadadigest kesa tulong ng enzymes at secretions na likha ng small intestines at ilang accessory organs tulad ng liver at pancreas, ang mga ito ay tuluyang madudurog at mapapasilitate ang nutrient absorption. Ang liver o ang ating atay ang pinakamalaking organ sa loob ng ating katawan. Ang liver ay nagsasagawa ng maraming bodily processes tulad ng pag-breakdown ng mga gamot na iniinom natin. Nakakatulong din ito upang pataasin ang blood sugar level sa pamamagitan ng action ng glucagon mula sa pancreas na siya magbe-breakdown ng glycogen na nakastore sa liver at ang paglikha ng bile na may pangunahing role na kaugnay ng digestion. Ang bile ay isang substance na nakakatulong upang madurog ang mga fat particles. Ang bile na nalikha mula sa liver ay may tatago sa ating gallbladder. Matapos nating kumain, ang bile ay dadaloy ngayon sa isang tubo na tinatawag nating bile duct na nakakonekta naman sa ating small intestine. Mahalagang tandaan na ang bile ay hindi enzyme, ngunit ito ay may kakayahang physically na madurog ang malalaking fat particles sa mas maliliit na mga fat particles. Ang bile na ito ay hahalo sa fats mula sa ating kinain upang makalikha ng maliliit na fat droplets. Ang mga droplets na ito ay chemically madudurog ng mga enzymes na gawa naman mula sa pancreas. Ang pancreas o lapay ay isang organ na matatagpuan sa likod ng ating sikmura. Ito ay may tubo na nakadugtong sa bile duct at nakakonekta naman sa unang bahagi ng small intestine. Bilang bahagi ng digestive system, ang pancreas ay naglalabas ng enzymes na makakatulong sa breakdown ng starches, proteins at fats. Matapos ang chemical digestion sa ating small intestine, ang maliliit na nutrient molecule ay handa ng maabsorb ng ating katawan. Ang inner lining ng ating small intestine ay napapalibutan ng mga finger-shaped structure na tinatawag nating villi. Ang mga structures na ito ay binubuo ng cells na siyang mag absorb ng nutrients at siyang ipapasa naman ng direkta sa mga blood vessels sa loob ng bawat structure. Ang dugong dumadaloy sa mga blood vessels na ito ang magdadala ng nutrients sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Sa puntong makarating na sa dulong bahagi ng small intestine ng pagkain, halos karamihan ng nutrients ito ay naabsorb na. Ang natitirang material ay tutuloy ngayon sa ating large intestine. Ito isang muscular na tubo na may habang 1.5 meters. Ang mga material na pumapasok dito ay nagtataglay ng tubig at mga undigested na food particles. Habang dumadaan ang mga ito sa ating large intestine, ang tubig ay maabsorb nito pabalik sa ating bloodstream at ang mga matitirang material ay yahanda para sa elimination mula sa ating katawan. Ang large intestine ay magtatapos sa isang maikling tubo na tinatawag nating rectum. Sa bahaging ito ng ating digestive system, ang waste material ay makokompress sa isang solid form. Matapos nito, ang material na tatawagin na nating feces ay may eliminate mula sa ating katawan sa pamamagitan ng anus na isang muscular opening sa dulo ng rectum. Kaya para sa review, ang digestive system ay responsible sa food digestion, nutrient absorption at waste elimination. Ang digestion ay maring makategorize bilang mechanical at chemical digestion. Sa mouth magsisimula ang unang bahagi ng chemical at mechanical digestion. Ang pagkain ay sasailalim sa kabuuan ng mechanical digestion at chemical digestion sa ating stomach. Sa tulong ng secretions ng small intestine, liver at pancreas, makukumpleto ang chemical digestion ng ating pagkain. Magaganap naman ang nutrient absorption sa mga villi sa lining ng ating small intestine. Sa large intestine magaganap naman ang water absorption ang rectum at anus ang maghahanda sa mga ways para sa proseso ng elimination. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo na agamat teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.